people. Hi. Good morning. Good afternoon, guys. Good afternoon. So last meeting, nakita na ko last meeting medyo short ko sa font. So ako hidakan ako penmanship ako ang agi. So ako i-preference ako. So last meeting, multiplication man ako to, di ba? Multiplication, so multiplication, padayon ta. So nice special products, guys. So kaya magbalik-balik na siya nga identity sa algebra. So okay, tungkol sa kabalik-balik, so pangalan ng siya special products. So okay, special siya. Okay pa. So tingnan lang. So variable x plus a, ang a for any, ang x kay variable, ang a for any real number. Any real number. A and B, any real number. So, na real number na ako imaginary number maabot sa tahan pohon. So, karon for A real number. So, kung ani, full method lang parehag hapon. So, output na ingani. So, kung makakita mo ingani, guys, special product, pwede mo dito sa compute. Muna siya ang output niya. Sa inyo sudan. Kanina. Naam tawag ba? Nisen. So, thank you sa sponsor karon Nisen sa spicy seafood. Thank you. Oh, Milo God, Milo. Thank you Milo sa pag-sponsor. Kung wala si Milo, wala tay. More delicious, more Thank you, Milo. Sige. So, makita ko nga ni guys. So, x plus y squared. Masabot na ng x plus y squared. Tingnan nyo na. X plus y. So, kay squared man, i-multiply nyo mo sa so, ang guidelines lang. Basta na ay algebraic expression. Nagsulod og parenthesis. I-consider mo siya as one term. So, mo ni siya. Okay? Dali. X plus y, x minus y. So, kung multiply nyo sa duha, ay makita na lang ako para mas ayos. Kita na ako. Mas ayos. Multiply nyo sa duha, x squared, xy, negative, di ba? Minus xy, y, positive, plus xy, y, negative, positive, minus y squared. Negative, positive, cancel out. So, dili siya necessary. Pwede mo, di ko ganaan sa word ni cancel out kay renuwa, nakalit. So, mas nindot na word na reduce to zero na lang. So, parang siyang score ba? Zero? Mas worse. So, mato siya dali. So, mga na siya. X minus y squared. Special products. So, ang taas-taas mo siya, ang tawag any real number na i-variable, ang may real number na i-variable, same procedure. Same procedure. So, i-pause ang video, i-calculate ninyo then, mo ba niya ang result? Try nyo. Okay. Tama ba? Tama ba? I-pause niyo yung video. Okay, pag human, i-try ninyo. So, kung i-try ninyo, tama. Wow! +1 ka sa life points. Okay. So, kung ngayon guys, consider u, v, w as any variable, any real number. So, basta isa lang kabok ang denominator. Denominator. Pwede natin siya i-distribute matang isa. Okay na? Okay na, sir! Okay. Example guys. Example. So, sa hapon, natay simple example. So, distribute lang ito, di ba? Ang isa, 2 ka term, sa 2 ka term. Ang buto na nyo ay challenge, di ba?
So 2x plus 5x pila gis 10x cube kani times kani minus 2x squared. So bantay-bantay na ko karon sa kung sign kay kanang daghang ikaw error sign wise. So say pag positive sign negative. So thank you kayo. I stand corrected. So na. I stand corrected. Check man, dapat na check. I stand corrected. Check lang siya. Reflex negative. Di ba ang check kay symbol sa correction? Reflex sa t-shirt. Flex na ako t-shirt. So, kana literal nga flex. So, idol na ako si Batman. Pero, nahurot ang stock sa Batman t-shirt. Wonder Woman na lang. Kanina 2x o 5x. Kanina, pila to? Dili, kanina ay y 2xy. Okay. Kani times kani plus 4 mali. 8x y squared. Okay na, gets niyo to? Gets niyo to? Okay na, wala question. Okay, nice. Pwede pa na, imbis nga moderate so guys, pwede ka moderate so lang, pwede pa na ako i-align dire para dali na siya i-minus. Dali na siya i-solve. For example, kanina sa second term, distribute mo na ito din, di ba? Pag-distribute ako din, with xy squared mo ni, pwede na ito siya dire isumpay. Para dali na siya ma-combining like terms. Okay, try na to. 3y negative 15x squared y. Di ba pareha sila? So, ayos kayo. Kani times kani plus 3xy squared. Okay. Kani times kani plus 3 times 4, 12 y squared. Okay ba? Tama ang sign? Sir, mali na akong sign, sir. Mali mong sign. Minus. Double check na ako. So, combining like terms, 10x cubed minus 2 plus 15, 17 plus 11 x y squared minus 12y. Okay? Nine, jacket ko niya. Okay. So kani, tanawa sa special product guys. Kani. So kani siya squared man na parenthesis. Ato yung simplifying to ngani. Wala siya ngani 2w plus 5z times 2w plus 5z. Same na kayo, di ba? Same na kayo. Stability mo. Then, sana. 4w squared plus pinaman 10wz plus 10wz and then plus 5 times 5 5 squared 20 5 simplify, combining like terms. So 4 squared plus 20 wz plus 25 w squared. Double check na lang kung tama ba.
Pero, sir, saan ka pag-double check? Ano yun, no? Ano yun pag-double check? Ha? Gawa ka check. Hindi pa na. Ay! Double V din. Sorry. Ngayon, double check. So, mali. So, ang difference na mali, pare-pareho sila. Kaso lang, na yung sign ring. Sila yung sign. Kapag may identity sa factoring na to, ito mo ma-challenge sa factoring, kaya medyo one siya. Medyo kinalang siya o ayos ka yung thinking. Tricky. Ha? Tricky. Oh, medyo tricky siya, pero within the rules, siya mo na itong operation. Within the rules. So, ayos, sige. Tingnan ko permanente. May mama ko. Ano pa ito kung klase ko? Ayos kayo ba? Yahoo! Okay. So, balik na. 5 times 3, 15. X squared, yung X. Distribute. Boring na yun. Sige, distribute. Regulato mo. Ano ka? Okay. Ano eh? Then, plus 5x. 5 times 6, 30. 5 times 6 mo. 30. X, Y. Imagine nyo na. X, Y. So, multiply ko natin sila. Plus ba? Minus. 2 times 6, X. Ano eh? 3. Y, sorry. Minus 2 times 12 y squared. Okay. Ano eh? Simplify mo ba? Oh. Simplify ka. So 15 x squared plus 30 minus 6, 24.